Naitala ng Philippine National Police Pangasinan Provincial Police Office o Pnp PPO ang 81.1% na rate ng pagpapahusay po sa paglutas ng krimen para sa taong 2024 dito sa ating lalawigan. Ayon kay Lieutenant Colonel Radino Belli, ang hepe ng Police Operations Management Unit, na ang nasabing porsyento ay nangangahulugang 3,692 na kaso po ang nalutas mula sa kabuang 4,553 na naitalang krimen mula Enero o January 1 hanggang nitong December 15, 2024. Ipinaliwanag ni Belli na ang 3,692 na kaso ay kinabibilangan ng 376 index crimes, 1,611 non-index crimes at 1,705 na insidente ng mga paglabag sa batas trapiko. Idinagdag pa niya na sa mga kaso na may sapat na ebidensya, ngunit hindi pa nahanap ang mga suspect, umaabot sa 91 o 99.1% ang rate ng pagpapahusay na tumutukoy naman sa 311 index crimes, 465 non-index crimes at 44 vehicular incidents. Siniguro naman ng pulisya na mas paigtingin pa ang kampanya nito sa mga krimen upang mapanatili ang peace and order sa lalawigan ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.